pinagpalit niya ako sa iba. Simula po nung nagsama kami, impyerno na ang buhay ko sa kanya. Lagi po ako namamasukan siya, ginagawa niya sugal, inom. Kasi naawa kay Papa. Kahit anong mangyari, hindi ko po siya iiwan. Habang masayang ipinagdiriwang ng karamihan ang buwan ng mga puso. Ang 76 na taong gulang na si Ruben Aranha, closure ang nais. Ang kanya kasing kinakasama sa loob ng 25 taon na si Segunda Lopez ay bigla na lang daw siyang iniwanan at ipinagpalit sa mas bata sa kanya na di umano ay ang first love nito. Bakit kayo naghiwalay? Sige sayaw niya sa mga buro barangay. Mr. and Mrs. Yes. Niyayaya siya ng mga kaibigan? Oo, di ako. Pumapayag ka naman? Payag ako. Hindi mo siya pinipigilan? Hindi. Umuwi ng alas 11:30 ng gabi, uwi na. Oo. Siya, Hindi pa? wala. Bakit? Alas 11:30 na, sumama daw sa lalaki niya. Aray ko po! Hindi ko sinisita. Hindi mo inaaway? Hindi ako siluso. Dala ako sa Maynila yung tulong anak. Inaruga ko yun, inataman ko yun. Binayaan niya na naman ako. Nakakuha na naman ng iskumbig. Sa tingin mo, bakit sumasama sa ibang lalaki? Ikaw ba ay may masamang ginagawa sa kanya o may rason ba para iwanan ka ni Nanay Segunda? Mabait ka naman bang kapartner? Oo, andali niya ako eh. Andali saya ako eh. Pag pinapagalitan ng mga anak, pati ako may mura. Sa kabila ng paulit-ulit na ginawang panluloko ng dating kinakasama, ay nakuha pa rin niya itong patawarin. Pero napatawad mo siya. Pinatawag ko, naawa. Naawa o mahal na mahal? Patawaran mo ngayon ako, dahil na ngayon akong mahal. Naawa ka o mahal mo si Nanay Segunda? Dati mahal ko. Noong araw din na yon ay inimbita namin si Segunda Lopez, ang kanyang dating kinakasama, para marinig ang kanyang panig laban sa inaing ni Tatay Ruben. Nungaling po yan. Simula po nung nagsama kami, impyerno na ang buhay ko sa kanya. Lagi po ako namamasukan siya, ginagawa niya sugal, inom. Tapos kung saan ako mamamasukan, pupunta sa amo ko, babali ng pera. Tapos isusugal niya lang, iinom niya. Hindi ko naman kagustuhan siya, hindi naman nanligaw. Sa nanay ko siya nagpresenta. Napilitan ka lang? Opo. O sabi niya, kinupkup ka daw niya kasi dati may asawa ka. Oo, tawag ko nga sa kanya, Kuya Ruben. Yung pala, nagpresenta rin sa nanay ko. Binibigyan niya na yung nanay ko ng pera. Pero sa kanilang pagsasama ay mas nangibabaw pa rin ang kasabihan na first love never dies. Ipinalayas niya po ako, naawa naman yung una kong boyfriend. Di, kinupkup na lang po ako. Hindi mo pa po nakikita or nakikilala itong kanyang kinakasama ngayon. Gusto mong makita kung sino ang Kung mas sino gwapo mas sa inyo? gwapo sa inyo. Yan. Oh, yan. Oo. Sino po yung mas mahal mo na sa kanila? Minsan po naggulo yung isip ko, kaso Ayan. siya po. Yan! Hindi, ayaw ko lang sa ugali niya. Kasi Uy! May tsansa, may May tsansa. tsansa, tatay. Ayaw ko na. Ayaw ko na. Pinagpalit niya ako sa iba. Oo. Sinasabihan ko siya, itigil ang sayaw-sayaw na yan, na walang kinabukasan yan. Ang gusto mo ngayon, maging maayos po ang inyong hiwalayan. Yan, oo. Yan! May gusto kang sabihin kay Roger? Yan. May bilin ka ba kay Roger? Bahala na siya. Bahala na siya niyan. Bahala na siya kay Segunda. O ikaw, anong gusto mong sabihin kay... Binibigay ko na sa iya. Buong-buong ibinibigay mo. Buong binibigay ko na sa kanya. Para matuldukan na ang kanilang inaing sa isa't isa, ay tinawagan na rin namin ang punong barangay ng Barangay Bagong Abre na si Kapitana Esther Bilon. Kapitan, meron po ba kayong may papayo sa kanila pong dalawa, Kap? Ang maipapayo ko sa kanila, kung gusto talaga nilang anak, dumulog sila sa barangay. Bago man tuluyang maghiwalay ang landas ng dalawa, ay minabuti na ng ating programa na kahit sa isang sandali pa, ay muling manumbalik ang tamis ng kanilang dating pagmamahalan. Gusto pala talagang Mr. and lumabas Mrs. Woohoo! Yeah! Woo! Sige! Holy! At makalipas ang ilang araw ay nakatanggap ng pagpapatawag sa barangay sila Tatay Ruben at Nanay Segunda. Kaya naman muli naming sinamahan si Tatay Ruben sa Barangay Bagong Abre para sa kanilang paghaharap muli ni Nanay Segunda. Pero mahigit isang oras din ang lumipas, ngunit hindi na sumipot sa usapan si Nanay Segunda.
Ngayon, tanggap na at handa nang iwanan ni Tatay Ruben ang kanyang mga alaala kay Nanay Sigonda. Hindi ko na mahal. Basta wala na akong problema kung ano mangyari sa kanya. At amin ding nakapanayam ang kanilang panganay na anak. Wala na po akong magagawa kasi napagdesisyon na ni Mama na sumama na doon. Kasi naawa kay Papa. Matandaan po siya. Pares ko naman po sila mahal kaso mas naawa kay Papa eh. Kaya sabi ko po sa kanya, kahit anong mangyari, hindi ko po siya iiwan. Kahit hindi na po kaya ni Papa magtrabaho, kinakaya niya pa po. Kaya hindi ko po siya iiwan kahit anong mangyari. Maraming salamat sa Ako Bicol Araw mismo dahil naliwanagan ang aking isipan at ang galit ko na ilabas ko na dun sa asawa ko. Maraming salamat. Hindi man nagkabalikan ang dating matamis na pagmamahalan, mas pinili na lamang ni Tatay Ruben ang mabuhay ng payapa, kapiling ang kanyang mga anak.